Hi guys! Hello mga kalugar, hello mga Oragon. So for today's video, gusto kong i-share sa inyo ang aking Osoko traveling bag. Gusto kong i-share sa inyo para makita nyo kung ano mga features niya, and just in case na gusto nyo rin bilhin nito, ay meron na kayong idea, di ba? So actually guys, sa mga susunod nating videos, gusto kong i-share sa inyo yung ating mga reviews. So anything na pwede nating i-review under the sun, ay i-review natin. So asahan nyo, yung mga susunod nating mga content sa Iwalski World, my YouTube channel is doon siya magpapatak, no? Yun yung ating mga category. So I hope na patuloy yung suportahan yung Iwalski World channel para mas lalo tayong bigay ng mga informative information sa ating mga Oragon at sa ating mga kalugar. So ayan guys, so ngayon, simulan natin reviewin ang ating Osoko traveling bag, at please stay put lang kayo dyan para mas lalo nyong ma-enjoy ang palabas na to. See you guys around! So simulan na natin yung pag-review ng ating Osoko traveling bag. So kung makikita nyo guys, medyo may haba siya. Ganito siya kahaba. At ayan, ito yung kanyang pictures sa labas. Yung kanyang ditong ginamit na materials is medyo ano siya, medyo rough na medyo madulas. Parang ganun siya. So dito sa labas guys, meron siyang small pocket. At yung small pocket niya, ayan, ang lalim nito is around like 3 to 4 inch. So kung may mailalagay kayong mga kailangan nyo, halimbawa MRT cards, LRT cards, or kahit ano pang mga kailangan nyo na immediately, so pwede nyo siyang ilagay dito guys. Ayan, yan yung ating yan yung ating front. Tapos, kung bubuksan natin siya guys, ito muna yung unahin natin. Ayan, so dito sa taas, meron dito siyang pocket. So ito yon. So ito yung parang first pocket after nung pinakita ko sa inyo kanina. So medyo malalim din siya guys. May plastic pa sa loob. Ito nga pala yung nilagyan niya ng plastic nung binili ko to, ito yung kanyang lalagyan. So fully sealed sealed yung pambili natin yan. So dito naman sa loob guys, ito meron siyang ganito. So dito pwede yung detachable to na natatanggal to guys. So dito ata pwedeng ilagay kahit ano, sapatos or mga labahan nyo or anything, pwede nyo ilagay dito. So parang ito yung isa sa kanyang picture sa kanyang loob. Ayan, tanggalin muna natin siya guys. So ganito lang siya basically guys sa loob. So parang pang ano lang to, pang tawag doon, another compartment sa loob. So pwede nyo siyang ilagay dyan. So halimbawa mga maduduming damit or anything na pwede nyo hindi ilagay dito, pwede nyo siyang ilagay. So ganito lang siya dito. So ito yung nasa front na ano man tawag natin dito na bulsa, no? Bulsa. Tapos next nating buksan is yung sa taas. Yung sa taas guys, meron din siyang maliit na ano dito. Meron din siyang maliit na bulsa. Ayan, meron siyang tatak na usok. Tanggalin na natin guys. So yung pagbili nyo guys ng Osoko, it comes with this one. Parang ito yung patunay na ito talaga yung original na Osoko brand. No? So sa taas naman ito guys, meron isa pa ring maliit na packet. So dito nyo nga pwedeng ilagay ang ganun din yung mga kailangan nyo, ba coins or cards, pwede nyo ilagay dito. Yung mga dapat madali nyo hanapin lang, dito nyo siya pwedeng ilagay. Then after nan guys, buksan natin yung main packet niya. So itagilid ko siya guys. So para paleta rin siya. Ayun, so pwede mo siyang tawag doon, mabuksan talaga siya ng maayos. So ito yung nasa kanyang loob. Ayan guys. So sa loob niya guys, meron pa siyang another bulsa ito na parang may screen, parang ganoon siya. So pwede siyang matanggal. Ayan, may nakalagay na ako sa loob. Yung aking ang tawag yung bandana, ayan. So dito pwede ilagay anything na gusto nyo talaga i-secure ng sobra. So meron siyang ganito dito sa loob. Tapos, sa loob nito, meron pa siya guys na another bulsa pa. Ayan, dito. So, pwede nyo rin lagyan ng kung anong gusto nyo ilagay. Tapos, sa likod nitong bulsang to, meron pa siya dito.
So, bali 2 pocket dito. Plus, ito mga malaking, ito parang compartment na tawag ba dito. Ganon. So, pwede nyo siyang lagyan dito. So, plus, meron din siya guys, lagyan ng, ayan kung nakita nyo, meron siyang lagyan ng mga external battery dito. Kasi meron din siyang feature ng para pang charge ng yung cellphone. So, lalagyan mo lang dito ng external battery. Tapos, dun sa tinagal natin kanina guys, meron din siyang another bulsa dito. Ayan, na pwedeng lagyan din naman ng kung anong gusto nyo ilagay dito. Ayan, so ito yung packet sa loob niya. So sa loob ng bag na to, na Uzuko traveling bag, meron siyang backpack actually guys ha. Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5. 5 packet guys sa loob. Ayan, tapos next naman natin is, mamaya na natin siya, nasarado natin. So meron siyang dalawang zipper na ganito. So pwede nyo siyang i-lock. Tapos guys, punta tayo sa likod. Sa likod guys, merong another pocket, merong another bulsa. Ito, ayan, yung bago dumating sa likod nyo, meron lang ganito. So ito naman yung kanyang itsura sa likod niya. So meron siyang lalagyan ng laptop. Dito siya, dito nyo ilalagay yung kanyang laptop. Tapos meron din siyang another pocket dito. So isang malaking pocket lang dito guys, na kung ano pwede nyo ilagay. Maybe documents, pwede nyo ilagay dito. Tapos ito naman yung sa laptop. So meron din siyang strap para hindi matanggal lang yung laptop. Ayan. So medyo malalim to guys, yung bulsa nito. Ayan, halos kasya yung ganito ko. Kung gaano kalalim yung bag, hanggang dito yung lalim niya, no? Ayan, along with this, may nakalagay siya na Uzuko 100% polyester pala yung ginamit sa kanya dito guys, na materials, no, mostly. So ganun siya guys. So yan yung sa likod. Tapos, ito yung kanyang strap, back strap, no? Tawag back strap sa likod, na pwede nyo din na para secure sa inyong katawan, pwede nyo siyang, ayan, i-strap sa inyong katawan at pwede rin tanggalin. Aside from that, meron siyang mini pocket din guys, ayan. So, habang nakasukbit ito sa inyong balikat, meron kayong lalagyan din dito, small pocket. Ayan, na pwede nyo rin lagyan ng cards or kahit anong pwedeng magkasya dito. Tapos, ayan, so meron siya guys, bitbitan dito para hindi kayo mahirapan. Tapos, adjustable naman guys yung strap niya. So kung gusto niyo na medyo secured sa bag nyo, sa likod nyo, pwede nyo siyang i-adjust, no? Ayun, tapos aside pa dyan guys, may another bulsa pa dito. Ayan, ito yung bulsa naman din dito. Na which is, lalagyan din siya, na pwede nyo rin lagyan guys. So ganito siya kalalim guys, ayan. Almost kasya yung aking palm, yung aking palad, pero syempre naka-straight yung aking palad. So almost kasya dito. So yung mga very important, halimbawa kung nagta-travel kayo, passport, pwede nyo sigurong ilagay dito. Flight tickets, yun, yung mga secured talaga kasi hindi talaga siya makukuha sa inyo, no? So dito nyo siya ilagay. Ayan, may mga ano pa siya guys, tawag dito, etiketa ba to o brand, parang ganon. So kasama siya nung binili ko siya, ayan. So ito yung magpapatunay na original yung nabili natin na Uzuko. So yun guys, tapos meron din siya dito guys. Ito naman, nagamit nito kapag meron kayong maleta, halimbawa, di ba yung dihilang maleta, pwede nyo siyang ilagay doon para hindi kayo mahirapan din na nakalagay ito sa likod nyo all the time habang kayo nagsa-travel, no? O naglalakad sa airport. Pwede nyo siyang ilagay doon sa maleta ninyo para nakaibabaw lang siya doon sa maleta nyo at hindi kayo mahirapan. So, ang maganda dito guys, meron siyang parang pang-kontra doon sa likod ninyo. Very comfy siya. Ayan, masyado siyang malambot guys para hindi kayo talaga mahihirapan habang nakasukbit ito sa inyong likuran. Ayun, ano pa ba ang pictures nito? Ayun guys, tapos yung sinasabi ko sa inyo kanina, ito yung connector para sa external battery. So, halimbawa nalobat kayo, syempre yung external battery nakalagay na sa likod nito, no, sa bulsa sa loob. So, dito niyo lang isasaksak yung wire, no, na magko-connect para sa inyong cellphone o sa inyong gadget. Dito guys, meron siyang protected siya ng parang leather kasi para hindi siya magasgas. Ayan. So ito yung guys, lalagyan nyo lang ng USB cord, no? Tapos after nyan guys, dito naman sa likuran ay sa puwetan niya, no, sa pinaka bottom niya, meron siyang strap din.
Hindi ko lang alam kung anong gamit ng strap na to, pero parang siguro kung kailangan nyo din i-secure siya, somewhere nyo siya ilalagay na ayaw nyo siyang mahulog, ilalagay nyo siya dito ang strap. So ang maganda lang dito guys, sa Ozoko traveling bag na to, backpack traveling bag, meron siyang ganito. So every time na ipapatong nyo siya sa sahig, hindi agad yung tela yung lumalapat sa sahig, kundi meron siyang ganito. So anti-slippery din ito. So far guys, ito yung pictures ng ating Ozoko bag. Ayan. Ano pa ba? Ito guys, bago makalimutan. So, along with this one, itong handle na to guys, sa loob niya meron siyang nakalagay na charan! Ito. Ito naman guys, yung kapag maulan guys, pwede nyo ibalot yung Ozoko bag nyo para hindi siya mabasa ng ulan. Parang ganon. So, ibabalot nyo siya dito. So, pang-protekto siya guys sa basa, no? Sa tubig. So, nakabalot siyang ganyan. So, kahit maulan, pwedeng nakalabas lang yung ano nyo, yung bag nyo, di ba? Halimbawa, naglalakad kayo, tapos biglang ulan, tapos ilalagay nyo lang to. So, kahit nakapayong kayo, hindi kayo mag-iisip na nababasa yung laman ng bag ninyo kasi nga meron siyang protective na ganito. So, ayun guys. So, after dyan, syempre, pag wala ito sa loob, pwede nyo lagyan din ng kahit anong gusto nyo ilagay dito kasi this one is another pocket pa rin, di ba? Another bulsa pa rin siya na pwede nyo siyang gawin o ilagyan ng kung anong gusto yung kailangan nyo dito. Tapos, last one guys, na features ng Ozoko traveling bag natin is yung meron siyang lalagyan ng, ayan. It's either pwede nyo lagay dito ang inyong umbrella, payong, o di kaya yung inyong water tumbler. Ako usually ang nilagay ko dito yung water tumbler ko. So, very convenient siya talaga guys. So, ito guys yung ating Ozoko backpack traveling bag. Ayan. There are two types of dito guys, no. Yung isa nito is medyo shorten yung isa. Yung nabili ko kasi medyo mahaba kasi nga nagta-travel tayo, so ito yung mas kailangan natin. So kaya ito yung nabili natin, no. So last check ko nito sa Lazada online is around 9,999 plus, pero ngayon naka-sale sila na 65%, so parang nasa 3,400 plus na lang sila ngayon. Pero this one guys, nabili ko ito sa Hong Kong, around 260 Hong Kong dollars yung yung bili ko nito. So times 6, so mas nakamura ako nung bilhin ko ito sa Hong Kong. So usually ito guys yung ginagamit ko sa pagta-travel ko kasi nga very very organized siya na bag. Let's say, yun nga talagang hinahanap ko sa mga bags, yung organized talaga yung aking mga gamit na ilalagay sa loob. For your information lang guys, tips lang sa inyo, no? This bag alone, weight, ang kanyang bigat ay nasa 2 kilos na siya. Almost 2 kilos na siya ang bigat, wala pa siyang laman. So kung kayo medyo nahirapan kayong bitbitin ito at ilagay sa likod ninyo kasi medyo mabigat na wala pang laman, pwede nyo pag-isipan din. Pero in terms of the organized, no, yung organized ng gamit nyo sa loob ng bag na to, ito yung masasuggest ko sa inyo kasi talagang lahat na kailangan mo na bag, kahit sa specific area ng bag na to, sa specific pocket ng bag nyo, pwede nyo siyang ilagay. So it's up to you guys kung okay sa inyo. So ang bag na ito na Ozoko, so you can check it naman din sa online, di ba? Sa online ng mga nagbebenta sa online store para ma-double check nyo rin siya. So ayun guys, so I hope na may natutunan kayo sa ating review. Our first ever review ng ating Ozoko backpack traveling bag. Ayan, so kung kayo naman ay nagbabalak na mag-travel, pwede nyo i-consider ang Ozoko natin. Thank you guys for watching. So I hope na nakakuha kayo ng mga information about sa ating Ozoko traveling backpack bag. At lahat ng information na napanood nyo ay nakatulong sa inyo kung sakali naman na kayo ay nag-iisip na bumili ng backpack or traveling bag. So thank you guys for watching and stay safe. Bye bye.